Hey guys, at panibagong review ng isa na namang product, which is ang Gigaware K550. Ang Gigaware K550 is isang cheap mechanical keyboard na merong blue switch, which is clicky and tactile feeling. So what I mean by that is, pag pinindot mo siya, clicky siya. So ewan ko kung narinig nyo, pero malakas, maingay siya. So ito lang naman review ko dyan. Tinesting ko kaagad pagdating. So far so good naman. Isa lang problema niya, hindi na register si page down, pero I think it's okay since wala naman siguro pumipindot dun. So here's my overall review. Sa bend test, may minimal flex lang siya, meaning di siya nabebend ng maigi. So yeah, goods yun kasi ayaw naman natin mabend yung keyboard, and we don't need that sa keyboard kasi madaling masira yung PCB or yung board dun sa loob. Very sturdy looking naman at mukhang okay lang naman. So sa durability test, as I said, may keys na hindi masyadong nag-register, which is yung page down. It might take down the whole switches soon kapag nagamit na ng sobra. So I think better if bibilan mo siya ng Otemu switches or Gateron na pamalit na switch since hot swappable naman siya. Bumili na ako ng switch sa Lazada and I don't think na darating yun ngayon kasi overseas yun. But yeah, hopefully dumating siya agad para pag may nasira, pwede natin i-replace. Gagawin ko ng update review pag magre-replace na ako. So sa key feel test naman, good siya, goods. Mas goods pa sa membrane keyboard kasi minsan nawawala sa center yung daliri ko. So pag pinipindot ko parang antigas ng feeling. Dito wala siyang ganun. Smooth siya lahat kahit sa off center. So smooth siya sa pang gaming at pagta-type. Although recommend ko pa rin na gumamit ng PBT keycaps or pudding keycaps na mabibili sa Lazada para masyadong makapit yung keycaps niya. Ito kasing keycaps na to, ABS. Madulas yung ABS keycaps. We need is PBT or kahit palitan nyo na lang ng PBT yung buong keycaps. So sound test is not recommended for office use. Pang bahay lang siya at hindi pwede dalhin sa tahimik na lugar tulad ng libraries. So ito, papakita ko sa inyo kung gaano kaingay itong K550 na to. Sorry sa background music kasi may nagpapatugtog nung umagang nirecord ko yung sound test. But yeah, here we go. Sa lighting effect test naman, okay lahat ng modes, pero mas maganda yung modes ng K28 kesa dito. But no complaint since it's all working as intended naman. Papakita ko rin sa inyo lahat ng lighting effects. So yun guys, ang aking review sa K550. Hopefully, na-convince ko kayo na bumili nito. It's a cheap keyboard really, but
you have to consider buying a reserve switch since hindi siya nagtatagal ng matagal talaga, katulad nga na sinasabi ng ibang review. So recommended ko siya for light gamers or yung mga unti lang naman yung nilalaro and typing lang ang kailangan. But for home uses, okay. Pag office use, bumili ka na ng membrane keyboard or palitan mo yung switch niya ng brown or red para hindi masyado maingay. If you want durability na tatagal ng taon or so, or mga ilang taon, mga 5 ganun, bumili ka ng mga tago 1K, 1.5K na legit brand, okay. Wag yung peke lang. So itong Gigaware, okay lang siya for light gaming. Since light gaming na nilalaro ko, puro lang ako Minecraft. Okay lang sa akin to. If ever na mawalan ng control yung ibang keycaps, we'll make an update and yeah, papalitan natin na switch. Tuturo ko sa inyo kung paano. Hopefully nagustuhan nyo ang aking review. Hit that likes and subscribe for more content like this. Next video is gaming na naman tayo. And check my other videos. Okay, bye. Peace.